Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is June 8, 2026. Adi lot kita baka kinulot kita nga di dumiritso. Atong pangingin noon an update kabahinhan na antulay-tulay di dapit may kan Ramos connecting to San Roque. Ira iningin paspasaan may tungod nga ang target ini para mga estudyante gihapon na da. Kaya ayan na June 8 Lunes nga adlaw budoy kuan nga na pagtikang hit klase amo na inian ginahingayad nga tulay masulsog daw kita nga tukunan kita tapusan or pa kita makasulsog budoy may numduman ini di rin gitikang na din Marso ba to Abril nakotraka na budoy maupit pundasyon kayo duduhang tikod good morning pakyaan hinin naton kung hainit mga ugwaran hinin time check budoy alas 9:08 pala tala mapazimbabwe naman kita malagat Zimbabwe pero mahapitan na kita kuan kanda Jeronton Hori kami dani regim papaharam nga gutiyay nga para pan scuba diving lahat scuba diving parang nakaharang ko tayong guruguti ni pan emergency labi na kung Domingo kumbaga na wawara yan ini pala emergency mapagiging paramlani kita dito nila Madi Jeronton nga ni kan classmate ito ginagamit Sherilyn mapakampitik lot kita budoy kita yung kiwi oras na lahat kaya alas 9:30 talos 12 kita maulpot okay diri kita nalupad diri na kita nakapalupad okay spaceship yeah. Yeah. Berdamna na baba hey saya yeah magpasalamat ka sa mga taong tuso. Oo kahit minsan parang gusto mong sumuko. Tinapakan ka na, pinahiya ka pa, pero di ka bumagsak. Lalo kang tumibay sa tama. Dahil sa kanila nakita mo kung sino ka, kung gaano kalalim marespeto mo sa kapwa. Hindi ka gumanti kahit kaya mong gawin, kasi alam mo wala kang mapapalaro, hindi rin lalalim. Binabaliwala mo hindi dahil mahina, kundi alam mo sayang ang lakas sa kanila. Hindi mo kailangang bumabasa antas nila para lang mapatunayan na ikaw ay may halaga. Salamat sa tuso, salamat sa gulo. Dahil sa inyo mas naging buo ako. Kahit tinapakan, pinahiyaman ako, pinili kong respetuhin ang sarili ko. Hindi lahat ng laban kailangan mong sagutin. May mga tao talagang gusto kang hilahin, pero kung matibay ang pundasyon mo, walang kahit sinong kayang magpabagsak sa'yo. Sa bawat panlalait, bawat pagmamaliit, mas lalo mong nakikita kung sino ang maliit. Hindi sa estado, hindi sa itsura, kundi sa ugali na kulang sa disiplina. Ikaw na nanatiling kalmado kahit ang mundo mo'y ginugulo. Hindi ka nadadala sa init ng eksena, kasi mas mahalaga ang direksyon ng buhay mo kaysa kanila. Minsan ang sakit nagiging aral, minsan ang galit nagiging gabay sa pagbangon at dangal. Kaya wag mong sayangin ang pagkakataon na ipakita kung paano maging tunay na tao sa bawat panahon. Salamat sa tuso, salamat sa gulo. Dahil sa inyo mas naging buo ako. Kahit tinapakan, pinahiyaman ako, pinili kong respetuhin ang sarili ko. Sa mga taong tuso, salamat sa gulo. Hindi man kayo mabuti, pero may naituro na ang tunay na lakas nasa kontrol ng sarili at sa respeto.
na hindi basta nawawala kailanman. Yeah. Yo, na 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 na. Yeah. Kung sakaling mapuno ka sa yabang ng iba, paulit-ulit na perwisyo, parang wala nang pahinga. Hindi kasalanan ng lumaban kung inaapi ka. Pero tanong ko lang, ano ba ang bunga? Kung masaktan mo sila, anong mapapala? Saglit na saya, pero guloy dadami pa. Hindi mo makukuha ang respeto sa dahas. Mas lalong lalabo ang daan mong hinahakbangan. Pinipilit kang bumaba sa level nila. Hinahamon ang galit mo para mawalan ka ng direksyon ba? Pero kung pipiliin mong kumalma kahit mainit na, doon mo mapapakita kung gaano kakatibay, diba? Respeto ang gante sa taong walang modo. Hindi mo kailangang sumabay sa gulo. May mararating ka pa, tandaan mo yan. Hayaan mo sila sa sarili nilang kahinaan. Ikaw may pangarap, may landas na tatahakin. Sila ba o paikot-ikot lang sa parehong hangin? Kung wala silang direksyon, bakit ka sasabay? Mas mahalaga ang bukas kaysa sa pride na sablay. Hindi lahat ng labang kailangan mong panalunan. May mga gera na mas okay mong iwasan. Kasi ang tunay na panalo ay nasa dulo ng pagtitiis, disiplina at respeto sa ulo. Ipakita mo kung gaano kakaiba sa asal na mataas kahit sila'y mababa. Sa salita, kundi sa gawa, na kahit walang modo kaya mong magpakatao pa. Hindi kahinaan ang pagpigil ng galit. Ito'y lakas na bihira mong makita sa iba't iba. Ang kontrol sa sarili, ang tunay na yaman, na magdadala sa'yo sa mas maliwanag na daan. Sa sarili nilang kahinaan. Kung mapuno ka man, isipin mo pa rin, hindi lahat ng laban dapat mong angkinin. Respeto ang dala, kahit sila'y wala. Diyan ka aangat, ibang klase ka. Umiwas sa taong mapangmataas, yung tingin sa iba laging kulang, laging bagsak. Mapanghusga, parang sila ang sukatan, pero sa likod puno rin ng kakulangan. Hindi lahat ng maingay may laman ng sinasabi. Minsan yabang lang, walang tunay ng ngiti. Kaya piliin mo kung sino ang lalapitan. Hindi lahat ng ngiti ay may kabutihang dala. May mga tao na dala'y negatibo, hahatakin ka pababa kahit wala kang ginagawang gulo. Umiwas sa mapangmataas, umiwas sa mapanghusga, kumapit sa may respeto at may
sa may gawa. Sa may gawa. Oh. Aha. Oo, adi lot kita baka kinulot kita nga di. Dumiritso. O pakadiskarga natin han kuan han ano pa ini? An oxygen dita simbab adi na balay. Ini naton liwat yan naging susulsog di dilo sa Embarcadero River. Uy, shoutout kita nga da ngayon kanda Madi Jenalyn Jorge, manager Anton Jorge. Ngayon ang kabugtuhan, nagpauramirahin oxygen tank na gamay. Adto nga gamay, hindi rin man pwede swap ko no. Igin kakargahan, so di ako nagpagbilta na laliwat, amo taton pagkuhad to. Oo. Amo niya na taton lot yan nakasumpay. Anatong kanina baka pagpakat to Zimbabwe. Yan di kita lot yan na African hito. Oo. Atong pangingin an update kabahin na hanging bridge. Ang tulay-tulay di dapit sa may Can Ramos connecting to San Roque. Mamay kala ito nasisipatan ko na ada na man. Oo, daragod man nga ira iningin paspasaan may tungod nga ang target ini para mga estudyante gihapon na da. Kaya ayan na June 8 Lunes nga adlaw budoy kunya na hit pagtikang hit klase. Oo, June class. June class starting today. O pwede nga nit motor, o pwede kitang magmotor maka-atraka man. Amo na yan ginahingayad nga kuan nga sinisiring nga tulay connecting dili dapit sa may Embarcadero no, particular dili Can Ramos pikad to may San Roque to Santo Niño. Masulsog daw kita ngadto kunan kita tapusan or pa kita makasulsog budoy. O man, amo ito nito na kanan logo hang kanan na province of Leyte. O may numduman ini di rin gitikangan na din Marso pa. Marso ba to Abril. O alo ko doon kay nakakuan na traka. Nakatraka na budoy. Kay kung diri pa itong season, makusugit ka kuan ha. Maupit pundasyon kayo duduhang tikod. Tapos di haluyo may ada kuan, may da papasugad so kayan baga nadistingan naton ang motor ha. Pwede good manit pakyaan hinin naton kung hainit mga ugwaran hinin. Oo na may nunumduman gihapon una nakapatinatukal-tukal kita naingadaan tayo ni Didi makuri ni good magkon baga sikloon inin nga mo ambot kung may dapat yung gasolina. Oo, hindi mga kabablayan, mga green pastures ha. Oo daw mo ngayon dito ang kabablayan. Oo pero privado ito na da hindi kita itong pagka pwede magkuhan. Oo yun para sa para sa mga harap. Oo baga Bill Gates nga ni Elon Musk kita ini malay mo taga nito nyohin $100 million in your dreams to nyo. Oo ha. Uy tubtublayin din ha. Tubtublayin din tubtuban. Oo. At least naka-attract kita kan ni. Oo. Man, oo. So may dalusaran. Ay dalusaran. Aray. Maambak. Oo, so dito makatalabo kan. Dito, Santo Niño nang dida. Ano ba dito nga? Automatic utit dida DSW di ano. Zero. Baka ng mga accessory. Kan Elon Musk nga ni Kon. Nagsusop. So dito na mo itong takaruyog na sugod kahaluag man.
Ano, saka dito kahaluag na mga unit. Tapos ato no sa lugar nga mga tayaw, di ba, dato kakadtuan ta mga kuan, mga dito lugar ba man war patron. So papabalikan mga suwad dito. Sakto lang kada usa ka pamilya o di kaya lagas. Usa nga lagas. Oo, maghihimo kita ng for the aged. Ito karasong. Oo, for the aged. Suso karon taman nito. Oo, public, di private. Umray bayad. Tapos makontak lang kita at mga graduating student nga gusto mag OJT, mga nursing school, ato na itong papapag-OJT-hon. May kilot no, ano, like TISDA, mga caregiver. Siyempre kay home for the aged, dito nira dito. O, pwede nira ito nira. Tapos maparehistro man ito gihapon nga nag-operate kaya ng for the aged. So pinagi ito, libre ang pag-OJT nga actual. O, di ba? Kaupay nga. Karasan nito niyo. Malay mo. Tagan kita ni Elon Musk. Tapos din matisugad. O, magkakanap nga dito. Oo, adto dito magkakanap so magkakanap nga dito. Tapos adto dito agi maswelat nga di. So nato ni panuyo anti ini panginaano ano nga adi na ini, ha? Nahatatalabukan na ini nga kuan. Oo, ini nga hanging bridge, ha? Ilang rumamay. May kalit na kayo makita niyo mang round. Ano ato good man ini kayo nagsay kita ton una nga ipapalo up tayo ni. Ayan na oo. Tala. May nato na yung himang raon niya ng adlaw. Again, this has been your friend from another star. Siyempre ako magpapabili lagyap ngayon sang kanya mayukbo normal. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Kanina nagpakinakan. Ayun na lang. Kanadje. May pa ba yan ng mga tikling? Talag sa mga tikling yan. Tala. Okay.